Tatag naman po ng Sustainable Livelihood Program or SLP ng DSWD Region 1 ang kabuhayan po ng mga Muslim sa Tayug, Pangasinan sa pamamagitan po ng Seed Capital Funds. Nakatanggap ng tulong pinansyal ang nasa 104 na benepisyaryo mula po sa komunidad kahapon, Disyembre 1. Ayon po sa lokal na pamahalaan ng Tayug, layunin ng programa na suportahan ang kabuhayan ng mga mamamayan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Sa ilalim ng Seed Capital Fund or SCF, binigyan po ng pagkakataon ang mga benepisyaryo na makapagsimula o magpalago ng kanilang kabuhayan. Patuloy naman ang suporta ng DSWD sa komunidad sa pamamagitan ng iba pang programang nakatuon sa pagpapaunlad ng kabuhayan. IFM News. IFM News. IFM News.